ating prito na isda. At syempre, meron tayong humba na tira-tira kagabi sa birthday ni Dadots. Kain na tayo guys. Kunti lang kanin ko ngayon. Mamaya ulit. So syempre, ito yung pinaka-unhealthy sa lahat. Chicken ba? Kain na. Carlo, Kain na na. Carlo. Bom, kamu bom. Hindi. Munggo ba ko? Ano ta guys? Ha? Gusto ko basta lang makapamahaw ko ba? Hindi ko ganang... Di ba? Ano mo? Ito ang gusto ko sa pata, kalabasa. Yung matigas, malaki pa. Bakit ang cellphone nil? Nag-charge ka? Lubat eh. Okay lang. Mga 2 minutes lang. Igda lang rin kasi. Sabi gusto. Nasaan na? Kaan na mo guys? Kain. Ito. Ito na may munggo. Pritong pamban at munggo. Itong isda. Tsaka. Ang ba? Munggo guys. Ah. Susunod ito. Susunod ito. Ah. Hmm. Ang ba? Saktong-sakto yung hindi ko mag-breakfast. Hindi ka nung mag-breakfast kasi guys. Ito na. Paul, may otto na. Ito. So, ito na isda. Saya gusto din budget board. Sila man ang una. Sa una pa. Nagkuha naman siya kupunban. Ah, sila the original. Sino ko nun yung mama din na pupahan na magyud. Ayun, si Arjun naman ito ito. Magani, siya ganito. Sulat din siya. Hindi po magod mula ko mana si Tisita. I-check nila. Kanira. Kamay lang. Ang valid bang Wilson? Imo porgi pasan na mo kay bisita. Papel. Asa na gabigan ito lang mo doon. Pag di mo mga approve ha, bahala mo dyan. Bilin mo din. Mga mantika ng ano ba? Sulat na siya, Jay. Yan, sing. Wala din ako diyan. Report na po ng sa akin. Yan daw. Sino namatay sa inyo, Ford? Sino namatay? Silingan. Silingan naman. Wala mo, silingan niyo yung angkol niyo. Makapit bahay namin yan. Oh, di ba? Di ba ba yung anak na patupan makibaya? Katong, sood na to na, angkol dyan to ni Amlan. Sood na to na ako katong dito pa ko ng festival. Next on yun ni.
Wala sa kang birthday. Kana sa kana ni kuan ni mama. Ha? Side ni mama. Ay, gagawin niya. Ay, sa Jill ba? Ngayon siya papel day. Nari ko ba nagpara sa MC? Aman. Ay dito ka. Pwede may crib ang pan. Pwede likod rin ako, no? Wala na crib. Wala na yun. Di lagi. Ayaw, dili, wala na yun. Kato nagpalbo kung na yung naman mo. May ulo sa dali. Ulo? May ulo mo? Yan. Wala ni prito. Wala ni prito ana din. Palo mo na. Ito si ulo eh. Kaon. Mahal siya. Sumakuan siya tayo. Video. Lagi din. Munggo, Wala yung iba. tumba. Yun lang. Wala yung iba. Ay. Line si Paul. Ito sa story ni Gwen. Affected nga kasi nag-post ba siya na may bago siya. May bago na siya. Ito tumias. Itong ngayon baga. Nagapon ba? Ako kang Gwen, wasa Be, pero ang lamig ng Gwen, oh. Masakitan. Masakitan mo. Ang story bangat. Kita mo niya yung story yun. May di. Tsaka ang post mo. Na naamoy yung heart pa rin. Manamblin ka sa sapa. Hindi man sa inyo na love ka. Masakitan mo siya. Yun, nagdaanan ka mo. Sige lang. Mabalik from sa Daniel. Ikaw sa dunya. Sige lang. Open man ko na suggestion. Bayo, dili mag-inom tubig dahil pineapple or gatas niya karon. Diba? Ano siya pineapple? Bawal ka na. Pwede blenda niya. Yung pineapple thing. Ay, wala. Wala yung kape? Ay pagpumit mi kay sa ikaw. Ikaw ulit ya. Milk, karon. Or morning or milk? Morning ang milk, hapon ang comfort. Morning, Pero may palit amis kayo, dire. Adi sir man sa mag-milk man sa kape. Oy, ato tang best in Padre wa utat tugi judge sa live. Kuno utat tugi judge yung utat tugi ako sa inahan. Oh, mabalo na. Hindi mo si Dula daw na kasi. Isa mga brinda niya. Lapas-lapas mano. Siguro na po. Dugan ba ang mga di anting ha? O iya to gipos. Si imo to gipos ha katunay mga itagaan ni mo si kwenta. Basin lang. Wala na yung dikit niyan, Ford. Oo nga. Tanggal na. Buyar ya ba? Ay na yan. Ba't ko yung gapon? Ha? Medyo pagod pa si Rhea. Ayun na, Francesina, yayahan na. Ako si yayahan na. Ako si Dan. Ayaw, complete. Hey, baglit ka, complete name mo. Good luck. Francis sa bugaan. Complete name mo, di man ka pwede nga mag-imo kag latte nga dili complete name. Ayaw ko pa sa imo bit ba? Ang computerize sa kuang. Ay makal na ako tumag. Balik sa saan. Ako ko ano na pa. Kumbal na ako. Kunban ay pelog bret. Ha? Kunban. Ano ba yun siya? Ako si Francisina. Pressure ba siya sa leave na left? Leave left. Naman, papilyan. Hala, nasa na, uy. Na, gutom. Nakuha na, nakuha na. Paano na, Jen? Guys. Damay itong cellphone na to. Ako sa pangban. Kapit naman. Sa pangban. Ah, ang humba. Wala naman resulta. Ang humba. Butang-butas sila ko. Ano pag-resort ka? Tambok ang motor. Resort time tayo. Yata ba natin yung pandikos Dabaw? Sabi kasi Steve Gapon mo no? Bukag ito yung case ha?
advantage gapon to bisan pag bugat kay mauntol gyud tarong ang kuan. Gusto mo ganito i-serve? Bukat gitong case. Ay, Ano ba? ah, Transfer gid na ako ah. Kaya pa pinara si Aya. Agi mo na lang sing. Katagsa mo? Respeto niyo na ba? Wala kaya probahan ni mama ang computerized no? Pagbuhat naman po di mo. Sa putro man sita pag kuang. Pero nga ka na ang agi anting kay Ay, okay naman. At least mabasa. Ang agi ba, okay ra. Ito yung katawa ba ko? Never kung katawa nga na, kay serious na nga pangitabo. Seryoso na, day. Isita ba yan na, ah? Pero malito tang magsirisoro eh. Hindi nagtambay, hindi daan. kita mo na sila. Luta na lang wala pa kayo lugar. Kapit na. Ang kamigin free. Ito madapit ako. Payag ba? Kamigin kasi guys. Ha? Ang gagawin sa maganda na siya. Oy, oy. At the same time, Payag mo, tama kamo. kami Si? dahil Asya? gagalak na din kami. Sabi na yan. Brush.